Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, ngayon ay dakilang kapistahan ng banal na Santatlo, Santissima Trinidad. Isama po natin sa misa natin ngayon ang inyong mga intensyon kahit na sa loob at sa labas ng Basilica Minor ng Itim na Nazareno ng Quiapo, ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag din natin sa ating intensyon ngayon ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Ukraine. Mga kapatid, kasama ko po ngayon sa misa si Father Yulito Itoy Ignacio at ang ating balikbayan na si Father Casey Orita at lahat po ng intensyon nila atin pong isama sa ating misa ngayon. Mga kapatid, ang pag-ibig ang siyang buklod ng ugnayan sa pagitan ng tatlong persona. Ano man ang ating gamiting imahin upang ipaliwanag at bigyang katwiran ng panampalataya sa banal na Santatlo, lagi itong pakitaan ng ugnayan o relasyon na pinagbubuklod at pinag-iisa ng pag-ibig. Sapat na ang bangitin ang Ebanghelyo ngayon, gaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak. Malangin tayo na sa pamagitan ng Eukaristiyang ito, maging matatag tayo sa pag-ibig tulad ng Santatlo, upang makamit natin ang buhay na payapa at naayon sa kaluuban ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sinasamba ka namin, ipinagpupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong ating kapurihan, ang iyong Diyos, pari ng langit, Diyos ang makapangyarihan. Oh,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong pagsusugo sa salita ng Diyos na totoo at maasahan, at sa pagbibigay mo ng Espiritong nagpapabanal sa sanlibutan, ipinahayag ang iyong kahiwagaang dakila sa sangkatauhan. Sa panampalatayang amin ngayong ipinagdiriwang, ipagkalob mong aming maidangal ang tatlong persona sa walang hanggang kadakilaan at aming sambahing lubusan ng iyong iisang pagka-Diyos sa mahal na makapangyarihan sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, tumapyas si Moises ng dalawang bato at dinala kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Ang Panginoon ay bumaba sa ulap, lumagay sa tabi ni Moises at binanggit ang kanyang pangalan, Panginoon. Ang Panginoon ay nagdaan sa harapan ni Moises. Sinabi niya, Akong Panginoon ay mapagmahal at maawain. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Naniklohod si Moises at sumamba sa Panginoon. Sinabi niya, Kung talagang kinalulugdan niyo ako, isinasamo kong samahan niyo kami kahit na matigas ang ulo ng lahing ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pinupuri ka namin, Panginoon, Diyos ng aming mga ninuno. Karapat dapat kang ipagdangal at dakilain magpakailanman. Purihin ang iyong banal at maluwalhating pangalan. Nararapat purihin at ipagdangal magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa iyong banal at marangal na tahanan. Lubhang karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka na nakaluklok sa maringal mong trono. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Mula sa iyong luklukan sa ibabaw ng mga kerubin, nakikita mo ang kalaliman, ang daigdig ng mga patay. Karapat dapat kang purihin at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Purihin ka sa buong sangkalangitan. Karapat dapat kang awitan at dakilain magpakailanman. Purihin at ipagdangal ang Diyos magpakailanman. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, sikapin ninyong maging ganap at sundin ninyo ang mga payo ko. Magkaisa kayo at mamuhay ng payapa. Sa gayon, sasa inyo ang Diyos ng pag-ibig at kapayapaan. Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Kinukumusta kayo ng lahat ng mga kapatid sa simbahan. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat.
dakila ang Amang mahal, Anak Espiritong banal, noon, ngayon, kailan pa man. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Gayun na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang atulan paparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi inaatulang maparusahan ang nanampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nanampalataya sa kanya. Ito ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Jesus Nazareno, ang ating Ama at Espiritu Santo, isang Diyos na sangtatlo. Narito tayo sa isang dakilang kapistahan ng Santissima Trinidad, iisang Diyos, ngunit tatlong persona. Napakahirap na unawain ang misteryo na isa ay tatlo at ang tatlo ay isa. Pero dapat mo nating tingnan ito sa perspektiba ng pag-ibig. Dahil kung tayo ay magnilay-nilay tungkol lang sa doktrina ng Santissima Trinidad na noon ay pinag-away-awayan ng iba't ibang mga grupo hanggang sa taon 381, nagkaroon ng unang konselyo sa Constantinople na kung saan pinipermi ang doktrina tungkol sa Santissima Trinidad na iisang Diyos ngunit tatlong persona at napahayag sa tinatawag na Nisino Constantinople na pananalig o panampalataya. At napermi pa noong 1215 na ang Fourth Lateran Council ay nagkaroon ito ng isang pagpapahayag sa doktrina na mayroong tatlong pag-iral ang Ama, Anak at Espiritu Santo, pero sa esensya ay isang Diyos na nabase ito sa iba't ibang mga pagbasa sa Biblia. Pero halimbawa, pagtingnan na natin ang aklat ni Propeta Isaiah Kapitulo 9 na tatlong persona po ang isang Diyos, o dili kaya yung bumisita na tatlong persona na dumadalaw kay Abraham, hindi po maklaro ang lahat. Pero kapag tingnan po natin nung sinugo ng ating Panginoon ang kanyang mga apostol na pupunta kayo at ipahayag ang Ebanghelyo, binyagan ang lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, ito po ay klaro na na tatlo. Pero mahirap pa rin tanggapin dahil mahina tayo sa mathematics kapag sabihin ang isa ay tatlo. Pero kapag tingnan po natin, ano pa talaga ang esensya nito? Ang esensya, una sa lahat, ang Diyos ay pag-ibig. Iyon pong pinapahayag sa ating unang pagbasa sa aklat ng Exodo, Kapitulo 34, verse 4 hanggang 9, na kahit na matigas ang ulo ng mga Israelita kaya si Moises pumunta sa bundok Sinai upang humingi ng patawad sa Diyos, sinabi na ng Panginoon,
na siya ay Panginoon na mapagmahal at mawain at hindi madaling magalit. Ibig sabihin, ang kanyang pag-ibig ay higit pa sa pag-ibig ng isang tao. Kaya sa ating palang pagbasa sa palang sulat sa Pablo sa Corinto, Kapitulo 13, verso 11 hanggang 13, sinasabi rin na, sinasabi ni San Pablo, ang tungkol sa Diyos ng pag-ibig, na pinag-isa tayo na dahil sa pag-ibig ng Diyos at sa Espiritu Santo at na ating Panginoong Kristo, lahat tayo ay pagpalain. At hindi po sa pamagitan ng kung anong mga malalim na mga pagnilay-nilay. Bagko sa isang tunay na pagpapahayag, ayon pa sa ating Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, Versikulo 16, gano'n na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay. Ito yung pagpapahayag ng ating Panginoong Hesukristo na siya yung pinadala ng Ama at siya yung dahil sa pag-ibig ng Diyos Ama, siya ay magliligtas. Pero nung siya ay nabinyagan at mabasa sa iba't ibang ebanghelyo, lalo na sa ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 9 hanggang 11, na noong binanyagan ang ating Panginoong Hesus ng ating patron si San Juan Bautista, ay ang Espiritu Santo ay mumaba sa ating Panginoon at ang tinig ng Diyos na Ama. Ito ang minamahal kong anak. Tatlong persona ang umiiral, iisa ang Diyos. Dahil ganon ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi lang na tayo iniibig o minamahal na isang tagapaglikha at ama. Iniibig pa rin tayo sapagkat tayo marupok at mahina at nagkasala dahil dito ipinadala ang kanyang bugtong na anak na kanyang salitang nagkatawang tao at sumasa atin bilang tao upang tayo iligtas at sa kanyang pag-alay na kanyang buhay sa cross at sa kamatayan at sa pagkabuhay muli, tayo'y naging niligtas na magmana sa buhay ng hanggan sa kalangitan. Salamat sa ating Pong Hesus Nazareno. At hindi lang yon, sa kanyang pag-akyat sa langit ay kanyang ipinapadala ang patnubay, ang Parakletos, ang Espiritu Santo. Kaya Ama, Anak at Espiritu, isang Diyos, ngunit nagpahayag ng tatlong malaliman na paraan na ibigin tayo bilang Ama, ibigin tayo bilang Anak at ibigin tayo bilang patnubay na diwa na nagpa-lakas, nagpa-paunlad, nagpa-payabong, nagpa-bigay kulay at kabuluhan sa ating buhay. Yon ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Pakisabi sa katabi mo, mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos at dahil sa pag-ibig na ito, mayroon po tayong Santissima Trinidad na hindi maunawaan sa iba't ibang mga pag-isip. Bagkos kung tingnan natin sa perspektiba at sa basihan ng relasyon at pag-ibig na hindi maunawaan ng tao, siya'y nagpapahayag na tatlong persona pero iisa na Diyos upang ang kanyang pag-ibig ay lubos at puspos at dakila sapagkat sa kalihulihan ng buhay natin, wala pong ibang itatanong ang Diyos, gaano mo ako inibig? Kaya ibigin natin ang Diyos, ipahayag natin ang pag-ibig sa ating buhay, at munawaan natin ang tunay na kahulugan ng Santissima Trinidad na pinagbuklod ng pag-ibig at simbolo ng ating sambayanan. Kaya ngayon ay araw din ng BEC, Bating Panginoon ng Kristiyano, araw ng ating simbahan na pinagbuklod sa pag-ibig, naway ang bawat tahanan at pamilya din ay mabuklod sa pag-ibig sa pangalan ng Diyos. At ang Diyos ay magnanahan sa atin na Diyos ng pag-ibig. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat.
Sumasampalataya po sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Berhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinangako sa krus na matay ni Libing. Nanaog sa kanaroroon na ng mga yumao nang may ikatlong araw na buhay na mamuli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paparito at hukom at namubuhay ng matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mumuli ng mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang aming mahal ko mga kapatid, labis ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Dumulog tayo sa Kanya upang pagkaluban tayo na mga biyayang ating hinihiling sa bawat panalangin natin pong itutugon. Sang tatlong Diyos, dinggin mo kami. Sang tatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, isugo mo nawa sa simbahan ang iyong Espiritu upang sa pamamagitan ng kaniyang biyaya, lumago kami sa pag-ibig sa bawat isa. Manalangin tayo. Sang tatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, pag-alabin mo ang Espiritu Santo, ang Paraklito, sa mga pinuno ng simbahan at ng pamahalaan upang mapunuan ang inyong sambayanan ng may katapatan. Manalangin tayo. San tatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, tulungan mo ang mga naliligaw ng landas, ang mga may sakit, ang mga nalulumbay, at ang lahat ng mga nagdurusa. Manalangin tayo. San tatlong Diyos, dinggin mo kami. Banal na Espiritu, gabayan mo ang aming pamayanan sa pagkakaunawaan at pagkakaisa. Masalamin nawa ang kapayapaang dulot mo sa araw-araw naming pamumuhay. Manalangin tayo. San tatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama ng lahat ng mga nabubuhay, makibahagi nawa sa iyong kaluwalhatian kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo ang lahat ng mga kapatid naming yumao. Manalangin tayo. San tatlong Diyos, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating pansariling kahilingan, gayon din ang iba pang mga pangangailangan ng ating pamayanan. Manalangin tayo. San tatlong Diyos, dinggin mo kami. Ama, pagyamanin mo ang iyong salita upang tuluyang lumagot mabuhay sa amin ang katotohanan at ang iyong Espiritu upang pabanalin kami. Tulungan mo kaming sambahin ka, tatlong persona sa isang Diyos, sa pagpapahayag at pagsasabuhay ng aming pananampalataya sa inyong namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Handog namin sa iyo, Ama, ang tinapay at anak na ito. Handog ng bayang umaasa, sumasamba tayo na po ang lahat. Manalangin ni Patido upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan ng niyang banal. Ama naming lumikha, gawing banal ang mga alay na aming inihanda. Ngayong aming sinasamba at sinasambit ang ngalan mong dakila at pakundangan sa mga alay na ngayon nasa dambana. Kami naway maging laging nakalaan sa iyong adhika
sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama ng Kapanito na yung marapat, ikaw ay aming pasalamatan. Kaisa ng anak at ng Espiritu Santo, ikaw ay isang Diyos na pinapanginoon ng mga tao. Ang iyong anak at Espiritu'y di na iba sa pagka-Diyos mo. Ano pat kahit tatlo'y iisang Diyos na totoo. Ang kadikalaan mong ipinahihiwatig upang aming panaligan ay siya ring aming slampatayanan tungkol sa iyong anak at Espiritong banal. Bagamat may tanging pag-iral ang bawat isa, iisang Diyos na rin ang aming sinasamba. Sa kapangyarihang taglay ay walang pagkakaiba. Kaya kaisa namang nagsisiawit ng papuri sa iyong pais sa kalangitan, kami nagbumingi sa kadakilaan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang mukha ng tanang kabanalan, kaya sumita ng Espiritu yung banal ang makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang ko sang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walhanggang tipan, ng aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang paglalas, pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak, kahit naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat na kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Lalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mababuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang hanggan. Kaysa ni ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, ay pagdiwang nawa namin ang papuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo,
kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin galing na utos, sa turo ni Jesus na pinatin natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapipaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at nilay sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Sampai
ng pag-ibig. Santisima Trinidad, sambahin at mahalin. Diyos na nangibigin, siyang tagapagligtas. Ipagdangan si Kristo ngayon. Ngayon po ay linggo ng Basic Ecclesial Community. Kaugnay po nito, magkakaroon po tayo ng second collection para sa mga gawain at pagpapalaganap ng BEC sa ating lugar at sa buong Archdiocese ng Manila. Tumulong po tayo. Maraming salamat po. Sa darating na June 17, 2023, Sabado, magkakaroon po tayo ng binyagang bayan, handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Ang mga kailangan na edad ay 0 to 7 years old. Sa mga nagnanais, maaari kayong makipag-ugnayan sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor Cardinal Sin Building mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaring hanapin sina Miss Shirley o Miss Jocelyn, record staff ng parokya, para sa mga detalye. Maraming salamat po. Patuloy pa rin pong pinapalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkos, dapat natin ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards sa pagsusuot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabangan nawa ng aming buong katauhan ang pagtanggap namin sa mga banal na pinagsaluhan at ang aming pagsamba ng may panampalatayang lubusan sa tatlong persona ni isang Diyos lamang. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin sa linggo ng BEC. Diyos na bukal ng kabutihan, salamat sa handog mong magpapanibago sa pagkakaloob ng mga munting sambay ng Kristiyano BEC.
bilang konteksto at hamon na maisabuhay ang makabuluhan ng aming pananampalataya. Magsusumamo kami na maging sa gitna ng pandemya ng mga pagsubok ay taglay namin ang alab ng bagong sigla sa pagpanibago ng aming pamilya, kapitbahayan at parokya, at magsumikap na walang mamamagitan sa aming gawain ng paglilingkod. Ang lahat ng ito ay aming samot dalangin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Yung hindi pa po nakabili ng Lectio Divina para sa Panginoong Nazareno, available pa po ito, 130 pesos po, bawat kopya doon sa information guard. Kasama ko po ngayon si Father Casey Orita mula sa Sydney, Australia, at ang minamahal ninyo na si Father Itoy Ignacio na pinagaling ng ating Panginoong Nazareno. At salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon, lahat ng narito, sa loob at sa labas ng ating Basilica Minor ng Itim ng Quiapo, ang mga naugnay sa pagitan ng live streaming at napuspusting sa iba't ibang paraan, naway pagpalain po kayong lahat ng ating Poong Hesus Nazareno. Palakpakan po natin ang lahat na narito at nag-iisa sa ating pagmamahal sa ating Diyos na isa, ngunit san tatlo sa kanyang pagpapahayag ng kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Babaon po sa misang ito. Ang Diyos ng pag-ibig ay lubusang umibig na siya'y nagmamahal bilang ama na tagapaglikha at bilang anak na tagatubos natin at bilang diwa o espiritu na sumusubaybay at nagpapabanal sa atin. Ngayon po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya ang mga bagay-bagay na pasbasan. Tatlo po kaming mga pari ngayon ang magbasbas sa inyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, nagbasa ng cross ang walang mali na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo kailangan ang kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila yung katugunan at tanggapin at sagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang walang imahe, dasalan at mga bagay-bagay. Sa pagitan ng binisyon ito naway malalang pangako ng sabinyag na ikaw ang kaniibigan at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kong taglayang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Poong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang Poong Hesus Nazareno, ang Diyos na Ama at ang Diyos Espiritu Santo.